Ililista natin ang top 10 second-hand cars under 70,000 pesos. Pero bago natin simulan ng ating listahan ay disclaimer muna. Karamihan sa mga murang used cars sa listahan natin ay mga lumang modelo na. Asahan mo na may lalabas talagang mga depekto at sira sa mga sakyang ito. Buy at your own risk at do your own research. Kaya't kung hindi ka mekaniko o mahilig talagang magkalikot ng kotse para gawing project car, baka hindi para sa iyo ang mga ito. Ang lahat ng sasakyan na mababanggit at makikita mo sa Facebook Marketplace at sa mga car dealership websites dito sa Pilipinas. Simulan natin ang listahan sa number 10, 1989 Mazda Astina 323. Ang Mazda 323 ay isa sa pinakakilalang nameplate ng Japanese brand na Mazda. Nagsimula ito noong January 1977 bilang Familia. Pero matapos ang ilang upgrade sa loob ng 8 generations ay dumaan ito sa ilang facelifts at pagpapalit-palit ng mga pangalan. Sa unang launch nito ay nakilala ito sa innovative aesthetic na anyo dahil sa unique at curvy nitong hugis na siyang nagpapatingkad sa katangian nito laban sa mga boxy type ng sakyan na kakompetensya nito. Mayroon din itong basic interior trim sa tamang-tama ang pwesto para sa driver at mga controls na madali at mabilis ma-access. Ang interior nito ay binuo na mayroong focus sa function kaysa sa design. Mayroong dalawang engine options ang Mazda 323. Nakadepende ito sa variant na kukunin nyo. Ang GLI trim variant ay mayroong V3 1.3 liter gasoline engine na kayang maglabas ng 75 horsepower at 104 Nm ng torque. Ang ibang variant naman ay magkakaparehas na mayroong V6 1.6 liter DOHC gasoline engine na kayang maglabas ng 115 horsepower at 139 Nm ng torque. Ang power na nilalabas ito ay diretso sa harap na gulong sakyan sa pamamagitan ng 5-speed manual or 4-speed automatic transmission. Sa kasulukuyan, ang bentahan ng mga used 1989 to 1994 Mazda 323 ay nagkakahalaga ng 60,000 hanggang 70,000 pesos. Number 9, 1998 Nissan Sentra B12. Simula 1982 ay nagkaroon ng iba't ibang series ang sasakyang ito. Duman ito sa mga pangalang Nissan Sunny, Tsuru, Pulsar at Sylphy. Ang Sentra ay isa sa mga pinakakilalang variant ng Nissan dahil sa timeless itong disenyo at reliable na makina. Ang 4-door subcompact sedan na ito ay mayroong maluwag na cabin na mayroong feature sa loob na makakapagbigay ng komportabling riding experience para sa driver at pasahero nito. Mayroon itong 1.6 liter L4 DOHC 16-valve engine na kayang maglabas ng 115 horsepower sa tulong ng 5-speed manual transmission gearbox. Makakita ka pa rin ng mga lumang modelo ng Sentra sa kalsada na nagmula noong 1990s at ang magpapatunay sa tibay nito ay nang biglang dami ng mga Sentra taxi sa bansa. Dahil hindi naman basa-basa mag-i-invest ang mga taxi company sa modelo ng sakyan kung hindi talaga ito matibay. Nagkakahalaga ng humigit kumulang 65,000 pesos pataas ang presyo ng mga used 1998 Nissan Sentra. Number 8, 1996 Mitsubishi Lancer Itlog. Mula 1973 ay hindi mawawala sa listahan ng mga pinakamatibay na kotse ang Mitsubishi Lancer. Dahil sa kasulukuyan ay mayroon ng 10 generation ng sasakyan mula sa unang release nito. At isa na dito ang 1996 model ng Mitsubishi Lancer na tinatawag na Itlog dahil sa hugis bilog na headlights nito. Maganda din ang base design nito, kung kaya't lagi din itong sineset up ng mga car enthusiasts at isa ito sa mga pinakamatinding kalaban ng Honda Civic at Toyota Corolla pagdating sa mga car show sa bansa. Mayroon itong dalawang klase ng makina depende sa klase ng unit. Maaaring 4-cylinder, 1.3 liter engine na kaya maglabas ng 148 horsepower o kaya naman ay 1.6 liter engine na may kakayang maglabas ng 168 horsepower. Sa merkado ng mga used cars ay karaniwang nagsisimula ang bentahan ng 1996 Mitsubishi Lancer Itlog sa halagang 60,000 pesos pataas. Number 7, 1992 Mitsubishi Lancer Singkit. Ang Mitsubishi Lancer ang isa sa pambansang sedan ng Pilipinas. Dahil bukod sa budget-friendly ito, maganda ang design, matibay at maasahan ng performance ay hindi maikakalang isa ito sa mga paboritong sakyan ng bawat Pilipino, lalo na't dati itong nauso na sineset up ng mga kabataan. At ang 1992 model naman ng Lancer ay tinawag na Singkit dahil sa slim headlights ito na para bang isang gwapong chinito. Ang 1992 Lancer model na ito ay may 1.3 liter petrol engine at 75 horsepower na mayroong total fuel capacity na 50 liters. Mayroon din itong torque ng 108 Nm.
Ang maximum speed naman nito ay aabot sa 170 km per hour sa pamamagitan ng 5-speed manual transmission. 5-seater ito na may 4 doors. Front-wheel drive din ito na kinokontrol naman ng hydraulic steering wheel. Meron din itong front disc brakes at rear drum brakes. Sa panahon ngayon ay pogi pa din ng old school na sakyan ito, lalo na kung makinis pa ang pintura at alagang-alaga ang makina. Ang presyo ng used 1992 Lancer model na ito ay nasa 55,000 pesos pataas. Number 6. 1998 Nissan Super Saloon. Mula ulit sa pamilya ng Nissan Sentra ay pasok din ang modelo ng Super Saloon sa ating listahan. Namayagpag din ito sa ating kalsada at kilala ang tibay nito, lalo na nang gawin itong public utility vehicle ng ilang major taxi companies sa ating bansa. At dito nga talagang nasubok ang quality at tatag ng modelo na ito. Meron itong automatic at manual transmission na pinapaandar naman ng 1.6 liter, 16-valve engine. Mayroon itong 115 horsepower at torque na 108 Nm. Disc brakes na ang front wheels nito, habang ang likod naman ay drum brakes. Dati itong ginamit ng mga taxi drivers sa Kamaynilaan. Tamang-tama ito para sa iyong everyday city drive adventures kung maibabalik mo ang makina nito sa stock condition. Maaari mo nang mabili ang used Nissan Super Saloon sa average price na 65,000 hanggang 70,000 pesos. Number 5. 1997 Kia Pride. Bago pa maglabasan ng mga maliliit na sakyan gaya ng Chevrolet Spark at Mitsubishi Mirage, ay nauna nang lumabas ang Kia Pride. Ang modelong ito ng Kia ang talaga namang pride ng brand dahil ang subcompact car na ito ay tinangkilik ng masa kahit sa ang panig ng mundo. Una itong lumabas noong 1987 hanggang 2000, pero muli din itong binuhay noong 2005 hanggang 2011 dahil tumaas ang demand ng mga tao para dito. Ito ay may 1.1 liter petrol engine, 64 horsepower at torque ng 102 Nm. Meron itong 5-speed manual transmission, habang ang fuel capacity naman nito ay 38 liters lamang dahil sa maliit na body figure ng sasakyan. Mayroon na din itong front disc brakes at drum brakes sa para sa likod. Tamang-tama din ito para sa everyday city driving dahil sa maliit nitong size, kaya sigurado kang makakasingit lalo na sa mga matatraffic na lugar. Sa panahon ngayon, ang 1987 Kia Pride ay maaari mo pa ring makuha sa average price na 50 to 65,000 pesos. Number 4. 1998 Mazda Familia. Ang 1998 model ng Familia ng Mazda ay unang nilabas noong 60s, kasabayan nito ang Toyota Corolla at Nissan Sunny. Pero ang Familia ang siyang pinaka nagtatagal sa merkado noong panahong iyon hanggang sa palitan ito ng Mazda 3. Taong 1996 nang ilabas sa Pilipinas ang mga model ng 7th generation ng Familia at ipinakilala ito ng Colombo Auto Car Corporation. Ang GL trim nito ay mayroong 1.6 liter engine na kayang maglabas ng 75 horsepower at torque na 104 Nm. Mayroon din itong dalawang transmission option na 5-speed manual at 4-speed manual automatic transmission. Nagsisimula ang bentahan ng second-hand Mazda Familia sa halagang 65,000 pesos pataas. Number 3. 1998 Toyota Camry. Taong 1982 nang ilabas ang isa sa mga kilalang luxury at high-end na Toyota Camry. Naging popular ito sa ating bansa at dahil sa mataas na presyo nito noong taong 90s, ay mabilis itong pumatok sa mga mayayamang personalidad gaya ng mga politiko at artista. Noong unang labas ng Camry ay isa lamang itong compact size sasakyan. Pero pagdaan ng ilang generations ay naging mid-size car na nagbigay ng luxurious experience sa mga pasahero nito. Ang Camry ay mayroong 2.2 liter DOHC 16-valve engine na may kakayahang maglabas ng 133 horsepower at torque ng 147 Nm. Mayroon din itong dalawang klase ng transmission, isang 4-speed automatic at 5-speed manual. At dahil medyo high-end ito, ay siguradong high-end din ang tibay nito, kung kaya't high-end din ang makukuha mong serbisyo mula dito. Nagsisimula ang presyo ng mga used 1998 Camry sa humigit kumulang 70,000 pesos. Number 2. 2000 Mitsubishi Galant. 1969 nang unang inilabas ang kauna-unahang modelo ng Galant ng brand na Mitsubishi. Pero noong 2012 ay itinigil nila ang pag-release ng unit na ito dahil sa kamahalan ng produksyon. Ang dating compact size car ay nag-evolve sa isang mid-size sedan makalipas ang 9 na henerasyon. Mayroon itong mga makina na nagva-vary mula sa mga unang modelo nito na 1.3 liter.
hanggang umabot ito ng 2.4-liter 4-cylinder engine na kayang maglabas ng 145 horsepower at torque ng 155 Nm. May kapares ito na 4-speed automatic transmission. Bagamat wala ka nang mabibiling brand new ng modelong ito, ay meron ka pa ding mabibiling second-hand na Galant sa merkado at naglalaro ang presyo nito sa 67,000 to 70,000 pesos. Bago natin i-reveal ang number 1 spot ay i-like mo muna ang video na ito at i-comment mo ang paborito mong second-hand na sasakyan. Ang nangunguna naman sa ating listahan ay ang 1994 Honda Accord. Ang unit ng Honda na Accord ay unang lumabas taong 1976 at isa ito sa mga pinakamabentang sedan noong panahon na iyon. Mabilis naman itong pumatok sa masa ng Pilipinas dahil sa sosyal na exteriors at interior features ito. May ituturing itong kalaban ng mga ka-level nitong luxury car sa ating bansa noong kapanahunan nito, gaya ng Toyota Camry at Nissan Sefiro. Ito ay may 2.2-liter 4-cylinder engine na kayang maglabas ng 145 horsepower at 147 Nm sa torque. May kapares itong 5-speed manual transmission na nagdadala ng power sa harapang gulong ng sakyan. Bagamat may katandaan na ang luxury car na ito, ay maaasahan pa rin ito sa daan, lalo na at proven and tested na ang mga sakyang gawa ng Honda. Dagdag pa dito ay marami rin ang mga aftermarket spare parts nito, kaya siguradong hindi ka mapapamahal at mahihirapan sa maintenance. At kung gusto mo nang makapagmaneho ng luxury car sa murang halaga, ay siguradong pasok ito sa mga pagpipilian mo. Dahil ang presyo ng second-hand na 1994 Honda Accord ay nagsisimula lamang sa halagang 70,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!